Tingnan natin makalipad ba. Sige. Sige. Oh, may hangin ba daw? Sige. Wow! Wow! Boom! Patay! Guys, ito na guys, magpalipad kami ng dalawang saranggula ngayon, yung mini guryon at saka yung ating saranggula na nakabikaka. Yung mga anak ko, silang kasama ko dito na magpalipad. Hot doon eh. Wala ay narade sobos. Naas bakilid. Ito guys, paliparin na namin to. Subukan namin kung lilipad ba yung isang itim, yung ating agila na maliit. Okay, right, subukan na natin. Guys, paliparin na natin. First yan, paliparin na natin guys. Dong isa mo ready, 1, 2, 3 ko ha. 1, 2, 3. Okay. Okay na guys. Yan na si taas guys. Yan na guys. Ayan na si taas. Nakaangat na yung ating saranggula. Hangin na lang ang kulang. Yan. Lingawan god. Yan na guys. Sabi ang tigas. Wow. Tigas Yan na guys. Okay. Lah. Yan. Ang biglang nawala ng hangin. Yung hangin pa iba-iba. Yung hangin biglang nag-iba. Baliktad yung hangin. Oy, ano ba to? Anong klaseng hangin to? Iba yung hangin. Pangit ng hangin guys. Paikot-ikot yung hangin oh. Tignan yung saranggula natin oh. Yung hangin paikot-ikot. Pangit. Oy. Pangit ng hangin guys oh. Patay. Off na ni. Baliktad. Ay, off na ni pa. Pukusa. Ito guys, yung hangin, pangit ng hangin guys, pabaliktad ng baliktad, paikot-ikot. Hindi nalaman ng ating saranggula na ano ang gagawin niya. Ito na namang isa yung paliparin ko guys, yung mini guryon natin. Ito, baka lumipad din to. Abangan nyo guys, paliparin natin to guys. Sige. Takot na.
mini goryo natin kung lilipad ba. Ito na guys, first fly nito. Sige, video. Pero nga, ikato dito si Kuya dito. Ika. Sige. So guys, ang layo na ng saranggola guys. Yan sa taas. Ayo lagi maguba na. Ako lang palupad na. Dong ari dong. Amoron. Sakit. Init. Yan guys. Ito guys, nasa itaas na yung ating saranggola. Layo na. Yan guys. Nasa itaas. Yan na yan. Ikaw to video. Apa video? Jose. Kaitan na. Apa video? Bosan man dia. Taas pa yung ating tansi. Ayan. Oh, pag dalaw pandong dai. Pag pandong, pati init ah. Ikaw. Init. Kuha ka ng pandong. Taas. Yan na guys oh. Hoy. Yan na guys. Ang taas. Tubig na to, babaho. Baho. Wala. Baho gani. Ilong niyo. Tapos lagyan ng kubol. Sakit. Yan na sa itaas oh. Layo na. Wala. Ang ating taga pilot. Tung. Hindi lumipad. Hindi lumipad yung saranggola mo. Bata. Anong nangyari? Ang init pa. Kuha ka ng ano dito. Kuha ka ng ano ng pang sombrero. Ito yung sombrero mo. Yan. Yan sombrero mo. Yan guys oh. Sus, gobana. Sira na naman. Sabi ko ako lang. Yan guys. Sa taas. Kanina nawala ng hangin. Video lang nawala yung hangin. Kaya yung taxi natin oh. Ating ano. Yan. Biglang nagkagulo-gulo. Ito bata. Luto ng isa. Apa to? Tingnan natin makalipad ba. Sige. Sige. Oh, may hangin ba daw? Sige. Wow! Wow! Boom! Patay! Init. Yan, lupad. Ha? Lupad. Wala. Ako lalagi. Ako lang ang mag... Ano dyan? Balik din! Sa taas na. Tagpaw! Yan na naman. Bigla na namang nawala ng hangin. Oh. Tinamaan na. Oh, nawala ng hangin. Kasi yung hangin ay baliktad na, pabaliktad. Biglang bumaliktad. Ano lang eh? Piyawan ta? Huwag mo lang ubusin kasi
Oh, ingon bitaw ko. Sana tayo yan. Ito guys. Ibaba na namin to. Yan, malapit na. Wala yung hangin. Pabawala-wala yung hangin. At sobrang init na rin. Kaya paalam na sa inyo guys. Sa susunod na naman. Balikan na tayo natin to mamayang hapon. Parang wala na talagang hangin, oh. Kita mo na sa pabugso-bugso na lang yung hangin. Hindi na tumataas ng todo. Wala na guys. Bye-bye na sa inyo guys. Ito na lang guys. Susunod na naman. Yung ating tansi. Malayong-malayo pa sa katotohanan na maubos. Kasi yung hangin pa wala-wala. Paki-subscribe na lang sa ating channel guys, Chris Vlog. Huwag kalimutan ipindot yung notification bell para update kayo sa mga bago nating videos na i-upload.